O karon mga kasyawa, gayihaw na po ni og baboy kay pista na po. Dala si Abay oh. Mga kasiyaw, may muntag niyo na tanan. Nag-ihaw na po may baboy. Pista na siya. Grabe yung pinistahin ng amang lugar. Ay, kaundangan. Mundang istorya. Kaya mga vlogger. May istorya na ito. May buktok yapong. Wala na eh, ano yung bugto ni siya. Naman na mga kasyaw. Mga Parang kasiyaw. amo na po na yung Amo kardaan na ron. po kiskisan. Huwag ang uling na pang unamod. Tanawa ni. Yugasan akong payo. Ikaw ang magsumpay rin daw. Ano makagasan na rin. Huwag sila gamay sa ito. Ikaw ang magsumpay. Wala ito ng puso. Karoon ng puso. Dila. Di saluran dagay. Agas. Oh, wala. Suntok ka lang. Kaya, gagabon yung TL. Tindahan para maginawa. Ah. Hanggang pa ng TL. Kapit na lawas na natin. Hindi pulo na ang tubig. Karing sampot to. At ito sampot yung birahan-hari pet. Hey, kamu. Hey, ulo. Bro. Cara rin yung tarik kita. Wala, ay, ako nang bubulan. Ano na, iri ko na bakang. Ano lang, iri bakang pagkain. Pero, ano? Magandang gabi naman. Sorry. Oh. Magandang umaga. Oh. Ang lahat dan. Makasiyaw. Makasilaw. Ini nagkis-kis na po ng baboy. Kung kanan eh. Oh. Iwa na po. Kung mag-iwa ni, mag-iwa na po may panok. Kaya po matagay na po. Wala yung mga kasiyaw, ang among kalipay diri sa Sikior. Ay mo kadlok din, lagi ito mo kanon. Yung mag-rito na naman, yung inen. Ah. Kasi ikaluwag niya balik niya ang kamot. Katawa na ako, gahumuhong ginamang gumsikin. Ano mo kadali yung tulong ito, tulong inen? Nabuko ba ito nyo? Nabuko ba ito? Hindi ito inen. Asa ba siya ito? Tuloy mo gabi. Magandang gabi. Murag nuli di Castro. Oh. Kung sa masinuli di Castro mo tirada, Rodarwen. Yung gabi ba yun? Yeah. Oh. Hindi ko ramo. Dayon. Ikaw, Istorya kung biltaw, sa may istorya, ang mga kasiyaw. Dili na ko sila ra. Yung kabalong pasiaw, sineryos na ko ah. balong? Balong? Yung balong siya? Kalangan ka kaya Yun na, naging ang tirada. Rodarwen, basta magkiskis. Usa may unahon dyan yung kiskis yan ha? Ano yung kiskisan eh? Oh. Tiyan, pangumadagas buko-buko, padung sa lubot. Pag abot sa lubot, padung na po ka sa TL. Pangunahan o pangulihan. Pagkahuman, tarungon ni mo dyan naglimpyo. Kaya hindi mo ko nang humba. Ang hugaw, kaning balahibo, limpyo dyan siya, dyan siya balahibo. Maning inihawan sa mga taga-Sikior. Kamu mga kasiyaw. Oh, bumista mo. dire. Pamistang mo nila sa mga. Oh. May pamlitin na imisilhig. Ano kasiyaw? Malihan mo sa kinan dali. Oh. Ang Sikior. Walay gasolina. May gasolina na. Diretso na. Diretso na. Mo hingalan na kagasa ng address itong pa dito. Oh.
Kusultira mo, mutis mo na ko. Kaya ako padang akong silhid. Huwag mabukad ng baat. Aw, putol mo doon tayo, hulog. Mga hulog mo kasi yaw. Hindi nga magaling mong bato. Sak, nadato lang ako sa vlogger. Love you. Luzon, Visayas, Mindanao. Subscribe, probinsyano siya. Subscribe, probinsyano siya. Karin. Alek? Ilo magarang budget ron. Ito yung silupa na daw. Naglimpyo ko ba ito tali sa magkadapong Ito magkita ka kinulahat to. Kinulahat to. Okay, kayo ko magmakikitabangan kung amil o panilhay. Ayan, labos. Mga vloggers. Tanawa. Tama na. Tapos na kami. Magkatay ng buhaya. Buaya mga. Yes, so, Kau anak baik, Darwin? Tutong sugban na to, bay. dili ko ano, te? Panet? Kariran to. Maayong buntag sa inyo mga vlogger. Ang nagsugba na pagtuguan. Ani, ginhawaan sa tao ba? Ani mga taga-sitior, mga tinaon nila. Karon mga kasiyaw. Tagtag na kayo. Para lutuo na po mga kasiyaw. Pista man gud sa among bulay mga kasiyaw. Sila dire. Hintay. Para lutuo na po na. Sila mga mga parang kinain. Sumpah namin mga pama luto bakay para pamahaw rin mga magkikay namaya may kulang mo siya luto na nilong grada na pero
Tunga bay, tunga bay. Karon mga kasyaw dia na hiwa na kuan sino ba pwede ini no tingnan ko lamig ba wala men tada kayo kumbate na po ron so kan muna pinaka tada gini siya muna yung paborito pasti lang wala lamig gihapon Nam. Tada gini. Siya hiwa. Ako'y kaom. Ba? Mia. Karon mga kasiyaw, kaon sa mga kasiyaw. Ito ba? Ano chulo, buat na to. Bubukwas to ni pag-usan. Tada gini ba? Ayo. Mantap. Aku mau halang. Karon sa tanang taon na akong video karon. Pista celebration. Kung wala pa ka-subscribe sa akong channel, please subscribe. Probinsiyanong si Awan, hit notification bell all para updated ko sa mga kaming videos. Hindi na tama na content ang salamat. May buntag kayong tanan.